Hi guys, we are here to do the Chubby Bunny challenge. So let's go. Game. Ikaw muna. Ako muna. Ikaw Sabay. muna. O, i-pick. Sige, sabay. Ano sasabihin? Chubby Bunny challenge lang. Chubby Bunny. Chani Bunny lang. Ang Chubby Bunny. Gago. Chani Bunny. Chubby Bunny. Oh, Chani Bunny. Chani Bunny. Chubby Bunny, tanga. Chubby Bunny nga. Ano sabi ko? Na. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ano na yan? Waffle. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Yun yung yayang mo eh. Hindi ako mamaya. Ano? Chubby Bunny. Ilan na yan? 5? Iyo ko din. Mura po. Chubby Bunny. Diri ka, kuya. Chubby Bunny. 4, 5. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Yan na. Pwede man na ako. 6 na. Chubby Bunny. Nasilusod yung ano? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Bakit mo? Hmm? Hmm. Chubby Bunny. Nakakangalay? Ha? Nakakangalay. Ako na? Ninunguya mo. Ninunguya mo eh, nakita ko eh. Chubby Bunny, oh. Bawal yan. Chubby Bunny. Pang 8 ko na. Chubby Bunny. Ako, ito nga rin, oh, tignan mo. 11. Tama, 11 ko lang. 11 yung akin, di ba? Ilan ba yung sa'yo? 12. 12? 8, 9, 10, 11, 12. Pala kuha 10 lang. Tanga, 10 pesos. Doko Ikaw. na. Chubby Bunny. Magduga. Chubby Bunny. Oo. Tayo sa. Gusto ka ako. Bawal idiwalan, ha? Nakainin ko yung saksak. May 4 pa ako, 4. Daros ako. Tayo po siya. Panalo ka, kuya. Hindi ako magagawin pa tayo. Next challenge. Ano next challenge? Binbuzel. Siyempre, bago tayo gumawa ng binbuzel. Diba? Dapat maka 500 likes. Maka 500 views, ganyan likes muna tayo. Di ba minsan ganun? Wala pa naman sa atin nanonood eh.
Hindi, pag may challenge, may manonood yun. Sabihin mo, next, dapat may 100, 500, ganyan. Hindi ka magsabi, ikaw matanda eh. Hindi yan. Ikaw kuya, ikaw magsabi. Go, ako na nagsabi kanina. Ito sabihin. Binbuzel ba? Kahit ang mukha mo. Hindi ko napapakita, ikaw yung magsasalita. Yan, katakawan. Go. Walang tubig? Ikaw na, Tayo ikaw si- nakakaano eh. Sa ngipin? Next challenge. So yan guys, No, next next challenge. ayun na ano. Binbuzel challenge. Ang next challenge namin is Binbuzel challenge guys. So Kailangan lang namin ng 500 views lang or kahit likes, no? wait lang. So yun guys, for the next video with my cousin, Kailangan namin ng 500 kailangan likes. namin ng 500 likes. views. Likes, tsaka Views. views. Views lang guys. Kahit Likes. ilang likes lang, basta 500 views. Okay na yun. Gagawa na kami ng Binbuzel challenge. Bye. Bye.